The views and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Dahil mahalaga ang iyong boto, kaantabay mo ang RW 95.1 FM, CLTV 36 at Commission on Elections sa pagkilala sa mga nagnanais magsilbi sa ating bayan. Abangan at tutukan ang paglalahad. Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes, alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Mapapakinggan sa RW 95.1 FM at sa bayang mapapanood live sa CLTV 36. Masusubaybayan din sa Facebook page ng Sunstar Pampanga, CLTV 36 at RW 95.1 FM. Ang paglalahad 2025. Oras sa Pilipinas, 2 minuto makalipas ang alas 4 ng hapon. Isang magandang hapon Central Luzon, Pilipinas at buong mundo. Kamusta po kayo? It's the 24th of March 2025. Ito pong inyong programa, ang Paglalahad 2025. Samahan niyo po kami sa loob ng isang oras upang talakayin ang mga impormasyong kinakailangan sa paparating na halalan at sa mga kandidatong nais nating iboto dahil 49 days na lamang po at election na. Ako po si Alex Sembrano at ito ang inyong programa, ang Paglalahad 2025. Hatid sa inyo ng Commission on Elections at RW 95.1 FM sa bayang mapapanood sa CLTV 36 at masusubaybayan din sa Facebook pages ng Sunstar Pampanga, CLTV 36 at RW 95.1 FM. Para samahan tayo ngayong hapon, ating makakasama live sa studio ang senior producer ng CLTV 36, Mr. Paulo G. Santos. Magandang hapon sa iyo, Pao. Magandang hapon sa iyo, yay! DJ Alex at sa lahat ng mga nakikinig ho sa radio, mga kaibigan, habang nagmamaneho at yun pong mga andyan ho sa kanilang tawahanan at syempre yung mga hawak ho ang kanilang cellphone, digital na tayo, Lolo Ray, ano? Shout out dito ho sa mga suki namin sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Naku, napaka-special ho nitong ating pong edisyon dahil, sa kada panahon na meron hong ayan, tayo ho maluwag na oras at ang inyo hong opisyal o di naman ho kaya yung wannabe ang uupo may pagkakataon ho kayong magtanong. Interactive itong ating show, di ba DJ Alex? Yes, that's right. Kung may mga katanungan o naisiklaro patungkol sa eleksyon, mag-text lamang po sa aming Smartline 0919-264-4439. Pwede rin po kayo mag-comment sa aming Facebook pages. At bago natin ipakilala ang ating bisita ngayong hapon, narito muna ang mga balita sa oras na ito. Ang Paglalahad sa RW 95.1 FM. Elected barangay at SK officials maaring mangampanya para sa NLE 2025 ayon sa COMELEC. Pinapayagan ng Commission on Elections o COMELEC ang mga elected official ng barangay at sangguniang kabataan o SK na lumahok sa kampanya at partisan political para sa national and local elections 2025. Ayon sa COMELEC Minute Resolution 24-1001, hindi sakop ng pagbabawal sa partisan political activities ang mga halal na opisyal na barangay at SK batay sa desisyon ng Korte Suprema. Nilinaw din ng COMELEC na tanging mga kawani ng
gobyerno sa ilalim ng civil service ang may restriksyon sa ganitong aktibidad. Gayunman, may limitasyon na ang exemption na ito. Bawal humingi ng donasyon ng mga opisyal mula sa kanilang subordinates o pilitin silang lumahok sa mga ipinagbabawal na gawain sa ilalim ng Omnibus Election Code o OEC, partikular sa Section 261. Inalis din ng COMELEC ang pagbabawal sa mga job order o JO at contract of service o COC workers sa gobyerno na sumali sa kampanya. Alinsunod sa Artikulo 9-B, Section 24 ng 1987 Constitution, Section 261 ay ng OEC. Paalala ng COMELEC, hindi maaring gamitin ang pondo ng gobyerno upang ipasok ang mga JO at COS workers sa anumang kampanya o partisan political activity. Sa ibang mga balita, mga kaibigan, kayo pong mga nakasubaybay sa RW, opo, gaano ba kahanda itong COMELEC? Gina ba tayo? Ilang porsyento yan? Sabi nitong ating mga netizen, nasa 90% hanggang 95%, Lolo Ray, na ang kahandaan daw ho nitong Commission on Election para ho sa nalalapit na 2025 national and local election. Yan ho sa dating ho na May 12. Ayon ho kay Chairperson George Erwin Garcia sa report ng Philippine News Agency o PNA. Paulo G, ano bang mga proseso yan? Sabi nitong ating ayan, nakikinig ho sa kanila hong habang nagtatrabaho sa kanilang workplace. Ay, nakakasama natin yan, DJ Alex ha. Ayon ho sa opisyal, mga kaibigan, ito ho, makinig ho kayo. Patuloy ho raw ito hong pagsasanay ho nila ng mga miyembro ng Board of Election Inspectors at kasalukuyan na rin pong nasa verification process ang balotang gagamitin at inaasahan raw na matatapos naman ang printing ng Voters Information Sheet. Eto, ulitin natin, yung deadline ho mga kaibigan ng printing ng Voters Information Sheet ay kailan? March 25. E di, tama ba ako? Bukas na yan, Lolo Ray? Dagdag pa niya, maaari nang magparehistro para naman ho sa internet o online ho na voting ang publiko at mayroon ng nakahandang link para sa mga nais bumoto online. Alam ko meron akong narinig na balita din, DJ Alex, yung pagboto naman sa mall. Ang daming umaasa dyan dahil nga naman iba yung mall setup, malamig, di ba? Tapos tsempuhan pa ng may sale. Di ba? Yung pong mga nakikinig ho sa kanila hong trabaho. Kandutan may kakasiping mo kanyan kabang mitutundo yan. Ini makiramdam kang balita nga ririnig kaya katantaladuki. Yan. Nakikipagtulungan na rin daw ang Armed Forces of the Philippines o AFP, mga kaibigan. At gayon na rin ho itong pambansang pulisya. Ito hong Philippine National Police. Yung mga nakikinig ho sa atin ho ngayon, mga kaibigan, lalong-lalo na yung mga Fernandino. PNP at saka AFP, may joint effort yan para ho sa paghahanda sa halalan, mga kaibigan, upang matiyak naman ho itong seguridad sa iba't ibang bahagi ho ng bansa habang papalapit na nga ho itong halalan. Samantala, mga kaibigan, kanina ko, makiramdam ko, hindi pa yung balita. Hinimok naman ho ni Garcia ang publiko na i-report ang mga kandidatong lumalabag sa election protocols. DJ Alex, ito masakit na katotohanan. Dami pa rin lumalabag Ba't makanya lang tao nga rin DJ Alex? Makanya lang ko na lain dyan. Sapat namang sapat namang magpadala ng larawan bilang ebidensya dahil mismong COMELEC na ang mag-iimbestiga at magsasampa pa ng kaso kung kinakailangan. Nagpaalala rin ho ang opisyal sa mga kandidato na maging maingat laban ho sa paninira. Ayan na, malapit na ang kampanya ng lokal. Ulitin natin, itong salitang ito, big word, sabi ng Gen Z, paninira ng kanilang mga kalaban o sakaling may banta ng paninira o paglabag. Maaari silang diretsong magsumbong, sumbong kay bonggam-bonggam-bongbong. Saan? Sa COMELEC, mga kaibigan. Magsisimula ang official campaign period. Eto, makinig kayo. Kailan yan? Ako, di na ako naniniwala dito sa campaign period. Nung nakarampang taon nagpaparamdam na sila. DJ Alex. Local candidates sa Biyernes na ho yan, March 28. Habang magtatapos naman ang lahat ng kampanya sa May 10, 2 araw, bago ho ang mismong eleksyon. Habak na!
Paolo G, inuubo ako pag ikaw natawa ako at tinamaan ka. Wag mo kong sinisisi dyan. Sa iba pang balita, election materials essentials signage sa isang bookstore sinita ng COMELEC. Inalista ng National Bookstore o NBS ang kanilang in-store signage na may label na election materials essentials matapos na makatanggap ng liham mula sa COMELEC. Sa response letter na ipinadala ng presidente ng NBS na si Adrian Ramos kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ipinaliwanag nila na wala silang masamang intensyon sa pagbebenta ng mga gamit, partikular ang small money coin envelopes. Gayunpaman, nauunawaan umano nila ang pangamba ng komisyon na maaaring magamit ang maliliit na sobre sa mga illegal na aktibidad tulad ng vote buying ngayong nalalapit ang 2025 midterm elections. Bilang tugon sa kahilingan ng COMELEC, sinabi ni Ramos na agad nilang inalis at ipinatupad sa lahat ng kanilang branch sa buong bansa ang pagtanggal ng mga naturang sobre na may kaugnayan sa election materials essentials. Tiniyak naman ng naturang bookstore ang kanilang pagsunod sa mga ipinatutupad na regulasyon ng COMELEC at patuloy na susuportahan ang mga programa ng ahensya. Eto pa ang mga kumekembot na balita. Oo, gumagalaw ang mga balita namin mga kaibigan doon ho sa mga nakikinig ho sa social media at naman, yan yung mga followers natin na talagang yung kanilang interaction, engagement, yan ho ang aming gusto. O, makalike ka dyan makashare ka dyan. Yung aking partner talagang modulated ho talaga ang boses ng aking partner na si DJ Alex, di ba? Gusto ko marinig yung iba't ibang yung iba't ibang nagagaya mo sa sige, sampulan mo ako. Naku, tataas. Nandito pa man din yung ating station manager. Tataas yung talent fee ko nito. DJ Tyra, gusto daw ng iba't ibang klaseng boses. Di ba? Siya. Sample ba? Shoutout ko na lang yung mga Batangas. Yung mga Batangginyo na nagawin na ho dito ho sa ating mahal na lalawigan. Marami na hong ganyan. No? Ito naman hong ating pong balita diyan ho sa Angeles City. Alam mo ba, DJ Alex? Aman, ang una daw, si dating Senador Kiko Pangilinan sa listahan ng mga senador na pasok doon ho sa Magic 12. Saan yan? Sabi nitong ating mga netizen. At nangyari ho yung mock senatorial elections, mga kaibigan, dyan ho naman sa Holy Angel University na isinagawa nito lang hong nakalipas na March 3 hanggang March 13, 2025. Nakapagtala ho ng 464 votes o kabuuan ho na 86.67% ng kabuuang boto si Pangilinan. Mr. Pagkain, yun natang tatak sa kanya di ba, Lolo Ray? Pumapangalawa ho si Bam Aquino na may 454 na boto, habang nasa ikatlong pwesto naman ho si Heidi Mendoza. Yun, pasok din ho sa Magic 12 sina Luke Espiritu, Danilo Ramos, Calio de Guzman, Norman Marquez, Atty. Sani Matula, Teddy Casino, Arlene Brosas, Ronel Arambulo at Roberto Balon. Ayan, samantala mga kaibigan, anak bayan naman ho ang napiling party list group ng mga botante. Nakakuha ho ito ng 293 votes o lagpas ho sa kalahati ng kabuuang boto. Bumoto ho ang mga ilan ba bumoto dyan, Paulo G? 548 registered student voters sa universidad ho yan, mga kaibigan. An online survey ho ito Ayon ho sa How University Student Council, isinagawa nila ang mock election upang alamin ang pulso ng mga Angelite para ho sa paparating na midterm election at binigyang diin nila ang kahalagahan ho ng pagkakaroon ng matalino at makabuluhang boto. Abak na! At yan po ang mga balita sa oras na ito. Abangan ang iba pang balita mamaya sa CLTV 36 News. Sa ating pagbabalik, ating makakasama ang kasalukuyang Vice Mayor ng City of San Fernando, Pampanga, Honorable Benedict Jasper BJ Tiger Lagman, na naghahangad muling pagsilbihan ang mga Fernandino sa darating na eleksyon. Ano nga ba ang bago sa kanyang plataforma? Ano pa ang kanyang nais na isulong para sa ikabubuti ng syudad? Alamin natin lahat ng yan sa pagbabalik ng inyong programa, ang Paglalahad 2025, Boto Mo, Kinabukasan Mo. Philippine Standard Time, 15 minutes past 4 o'clock. Kalagunan, Ang Paglalahad. Magandang araw, Central Luzon. Alam niyo ba ang mga dapat dalhin sa voting precinct sa araw ng botohan?
Una, hindi na kailangan magdala ng ballpen dahil mayroon nang ipoprovide ang COMELEC. Ikalawa, huwag magdadala ng kahit anong campaign material sa loob ng voting precinct. Ikatlo, maaaring magdala ng kodigo o listahan ng mga iboboto, ngunit siguraduhin ito ay nakasulat sa malinis na papel. Pang-apat, siguraduhin hindi ka nakapagdala ng sample ballot sa loob ng voting area. At panghuli, huwag kakalimutan ang inyong voter's ID o kahit anong valid ID. Ako po si DJ Tyra Mendoza Vitog. Samahan niyo ang pinagsalib na puwersa ng RW 95.1 FM at CLTV 36 sa Ang Paglalahad 2025 upang mas pag-usapan at unawain ang mga mahahalagang issue ng halalan. Dahil boto mo, kinabukasan mo. Ang Paglalahad 2025, Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes, alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Live sa RW 95.1 FM at CLTV 36. Sabayang mapapanood sa Signal Channel 115, sa FB pages ng RW 95.1 FM, CLTV 36, Sunstar Pampanga, at sa website at YouTube channel ng CLTV 36. Ang Paglalahad sa RW 95.1 FM. Philippine Standard Time, 17 minutes past 4 o'clock. Nagbabalik po ang inyong programa, Ang Paglalahad 2025. Ako po si Alex Zambrano. Kasama ko pa rin dito sa studio si Paulo G. Santos ng CLTV 36 News. Yan, salamat karetang kakatamon talatugia. Ito, sineshare pa itong ating pong live streaming mga kaibigan at sa pagkakataon hong ito, nabanggit na rin ng aking partner kung sino ho ang ating pong guest ngayong araw. Opo, mga kaibigan, sariwang-sariwa. Hindi mo man nakalain na ito ho sumusubsub dyan ho sa napakatinding sikat ng araw dahil Makinis pa rin eh. Makinis pa rin. Mamula-mula yung kutis Ano kaya sikreto nito? Bakit glow na glow yung skin, DJ Alex? Ampaya. Yay! Yada rin kabataan, no? Pagka nakikita siya, ganun eh. Yay! Nanuwaring makain, minsan di ako makakasakay eh. Minsan di ako nakakasakay. Ano bang isabihin nun? Bini. Bini. Oo. Justin Bieber kasi yung panahon ko eh. Ikaw ba, panahon mo, Vice? Ayun, yung hang loose. No? Pero it's we use it as legislative sign sa office din. Okay. Ang panauhin natin ngayong hapon ay isang dedikadong lingkod bayan mula sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Siya'y kilala sa kanyang aktibong papel sa lokal na pamamahala, dedikasyon sa paglilingkod at pagsusulong ng mga makabuluhang programa para sa kanyang nasasakupan. Mula sa pagiging konsehal hanggang sa pagiging pangalawang punong lungsod, patuloy niyang ipinapakita ang kanyang malasakit at husay sa pamamahala. Ang ating kagalang-galang na Vice Alcalde, Vice Mayor BJ Tiger Lagman. Magandang hapon po sa inyo, Vice. Magandang hapon, DJ Alex and Sir Paulo G. At sa ating mga viewers and listeners, magandang araw po. Vice, ako po kapag naririnig ko yung Lagman, meron akong connotation na stricto eh. Maybe because then sa father po ninyo, your father used to be in politics din po. Tama po ba? Opo, the late Tatang Tiger, yung father ho namin, matagal-tagal din ho, no? I think he started his public service in 1980s as the vice mayor din, no, for 4 terms. I think it's not the Lagman na strict, but it's the Tiger siguro. Yes. Ayun ho yung ano tawag doon, yung nare-recall, no? But
it's not really strict tiger or matapang na tiger. Yung tiger na very compassionate and the tiger that is very approachable. No? So, ganun ho yung, well, I'm up to date, no? Hindi pa rin nababalidate kung saan nanggaling yung palayaw na tiger, Yes. tatang tiger. Kasi, yung mga friends niya ng high school, nakausap ko na, college, co-workers, no? Ang alam nila during the time that they're together, tiger na. Tiger. So, hindi ko Maybe alam it's in the eyes. parang gano'n. Kasi parang gano'n. naalala ko ng bata ko, pag makikita ko yung mga posters niya, it's in the eyes. And I think may kamata niyo po siya. Oh, thank you. Yung Actually, it's the eye of the tiger. Yeah, pwede, di ba? Eye of the tiger. Yeah. Pero yung mga lagman po ba, legit na Kapampangan? Yes, our roots came from Guagua, no? But we have relatives from Macabebe, Masantol, sa mga tabi ng Tubigan, no? And meron ho sa Mexico. And we also have relatives in Tarlac. But you were born? San Fernando. San Fernando po talaga. San Fernando. Na-mention na natin kanina, ayun nga yung feeling natin is strict. Pero sa totoo, stricto po ba bilang ama si Tiger Lagman? Well, ako ho kasi lumaki bunso, ano? Hindi ko ho masabing Baby strict. dala rin bunso, hata. Minsan sa bunso ka, iiyangan Spoiled. Nakita ko nga lang ho. Pinagbibigyan. Nakita ko nga ho lang yung mga pictures nung bata ako, no? Ako palaging bit-bit sa, not political sorties, but functions niya as vice mayor in 1983 or 84. May mga ako ho yung bata na palaging nandun sa side niya na hawak-hawak niya, tangan-tangan niya, doing inspections, doing visitations, no, sa market, and even giant lantern. So bata pa pala ako Exposed ka na talaga. And fiestas minsan yung mga okasyon ng fiesta. So ako yun nung bata na yun. And nakakatuwa kasi yung katandem niya that time is the former Mayor Baby Sanchez, Virgilio Sanchez. Meron din siyang anak na palagi niyang sinasama. So parang kami Magkalaro kayo. Kababata mo na kababata ko din. Okay. Oo. Ilan po kayo magkakapatid, Vice? 6 kami. 6. And kayo ang bunso. bunso. Ilan po ang lalaki? 4 boys, 4 boys. and 2 girls. Okay. But nakwento po ninyo, Vice, na madalas kayong kasama ni Airpods. Did you like it? Or ano po, yung tipong sa naaalala ninyo o napipilitan lang kayo that time kasi si father pero ayaw nyo talaga or bata pa kayo parang andun na yung puso ninyo na parang natutuwa kayong namimit yung iba't ibang tao. Yes, I still recall vividly nung pag pinupuntahan sa bahay kasi 'di ba ang mga public officials natin pinupuntahan yan sa bahay. Hindi ho before it's not the office that it's the house talaga. Pag wala pa ho si Tatang Tiger or nakapahinga pa siya, ako ho yung batang sumasalubong sa mga bisita. Okay. No? At nakikipag-usap ako na growing up Tagalog ho ako. Hindi ako marunong magkapampangan. Kinakausap ako ng Kapampangan but hindi kami nakakapag-usap pero I can relate to them, no? While waiting or ako muna nag-accommodate. Minsan simpleng nandun lang ako. No, wala man akong ino-offer na tubig man or wala kasi sobrang bata ko pa. But turning on the electric fan alone, no, Yes. mga ganung bagay. Hospitality, Parang naging nature ko 'yun. And meron ako naka-batch, may kaklase ako na anak din ng isang public official that time. But we have a different appreciation doon sa bagay. Siya, pag pumupunta sa bahay yung mga tao sa kanila, parang nai-invade daw yung privacy ng family, ng bahay. I see. But it's the other way around because sa amin naman, yung gate namin never closes. Okay. Even at night, no? So kahit hindi pupunta yung tao, people, kasi doon kami sa kanto nung barangay namin. So parang everybody Is welcome. passes through doon. So pwedeng uupo lang doon dahil mag-aantay lang ng oras, ganun. Kasi we have a lot of benches doon sa labas. So, tumatambay-tambay sila doon. Tapos may playground ho doon sa Okay. namin. Kaya yung mga bata na naglalaro din, nakakalaro ko rin, no? Again, sila Kapampangan, ako Tagalog. Hindi kami magkaintindihan. Pero we're playing. No? Yes. So, ganun ho, yung childhood ko with Tatang Tiger. Tapos minsan, seminars siya
out of town, sinasama rin ako. So, I enjoy it during my childhood. Okay. Idol, eto, yung mga nakikinig ho sa atin, nakikisama sa kwento ko. Ato takikin din nung itong kwento mo ng Malatikat sa pool, mga kaibigan. Sa kanyang pagkabata, nakita ho niyang politiko na ang kanyang tatay. Ang tanong naman, dahil ito, laman din ng survey ho ngayon, yung reaksyon ng ating mga kababayan pagka-politika, lalong-lalo na yung mga Gen Z, millennials, may mga bengatibo di ba? Na reaksyon na pagka-politika pinag-uusapan, madaming gustong pumasok sa politika dahil gusto lang ng kapangyarihan, pera, kurakot, di ba? At ito, katotohanan din mga kaibigan, sa pelikula, di ba? Kita ninyo, Lolo Ray, ikaw, di ba? Pagka naglalulod ka ng film, pagka politiko, kurakot, miyembro ng sindikato, ikaw, nakita mo yung politika ng tatay mo at hanggang ngayon nakikita mo kung ano yung mukha ng politika natin. Ano ba yung naging malaking challenge? Bakit ganun yung imahe na lang ng mga politiko? Well, siguro hindi lang yan ano ba tawag pagka na-brand yan sa politika sa movies na ganoon pag politics. But it happens kasi. Hindi natin masisi ang mga kabataan, ang mga tao, no? Dahil siguro it's a challenge not just to the Philippines but globally, no, internationally. Ang politics kasi talaga has parang may two sides or two face talaga, no. Tayo ho kasi ang orientation is more on relationship sa mga tao, no? Yung parang secondary lang yung opisina, no. Ang kasi treatment ng late father namin sa public office is not the position, but it's the office, no. It's a government office that you will be having during the term. Kaya nga ho, alala ko pa rin pag I think when we total the participation of our late father, parang 8 elections, 4 na nanalong vice mayor and 3 na mayor na hindi pinalad at isang congress na hindi pinalad. So total 4 and 4 win, 4 loss. Syempre pag nanalo masaya ang family, masaya rin for our dad. Pero pag natatalo malungkot kami. But immediately during the canvassing, pag nakita niya officially, titingnan lang niya, he will just revisit or check the results. And then, sabihin niya, natalo tayo, sabi niya. Pero, hindi naman yung posisyon ang hinahangad natin, but it's the office. Para pag sa ganon, pag may lumapit sa atin at nagpatulong, meron tayong opisinang pang-gobyerno na pwedeng mas pantulong, no? But in the case na ngayon wala tayong opisina na pang-gobyerno, may lumapit, makakatulong pa rin naman tayo but within our own capacity. So, ganun ho yun. Kaya ang pananaw ni Tatang Tiger hindi personal yan at lalong hindi hanap buhay po, no? Kaya po ang father namin isa sa mga politikong walang nakaaway sa larangan ng politika, no? Kasi hindi ko sinasabing hindi lang niya pinapansin but sincero ho siya na ang paglahok sa politika hindi personal. And we do not really overspend in campaigning. Kagaya po na nasabi ko, mas madami yung sa percentage, mas marami yung relasyon, yung pakikisama, yung oras kaysa sa bagay na anuman pang politika. And would you say na na-impluwensyahan po kayo ng father ninyo na pumasok sa politics? Actually, hindi direct na kinausap. Hindi ganon. Parang, I was there growing up, observing when we run for the Sangguniang Kabataan. Hindi alam ni Tatang Tiger that I was running because, and even the family, kasi ang nagpahabol sa akin, yung incumbent SK na nakaibigan ko, nakagrupo ko sa barangay, and they groomed me to become the next SK. Noong una, I was so too young, no? Like 16 years old. 15 years old when I went to the barangay, or 14 siguro, no? Nakibarkada ako. Pero sila na nag-groom sa akin Siguro sila yung mga kaibigan ko na SK na yon. Sila ang nag-introduce sa akin ng ESQ, hindi pa emperador noong mga araw. Yung mga Hinebra na at that young. No? So, yung pakikisama sa pakikihalubilo. And doon ako natutong magkapampangan. Okay. During those period. Kasi, nakakatuwa, pagkausap ko ang family, Tagalog.
Pagkausap ko sila, Kapampangan. Kapampangan. That's okay kasi friends sila, no? Pero, ito yung mas yung mga kuya ko, pag nag-uusap sila ng mom, ng dad, Kapampangan. And then pag sa akin, Tagalog. So, ang conversation namin, isa lang pinag-usapan namin, pero Tagalog, Iba-iba Kapampangan yung kami. pagsasagot nila. So, yung dun sa influence, siguro, personally, I observe the good things, the good side of politics, no? Kaya, yung observation ng mga millennials na pag politika madumi, magulo, bakit mo papasukan, mga ganon. Hindi ko nakita kay Tatang Tiger yon. Kaya siguro, on my own will, sa amin naman po magkakapatid, ako lang naman, among the 6, no? Pero, siguro kung hindi na aksidente yung isang prior, yung kasunod ko, he passed away a little early, mga 19 years old, no? He had a car accident. Siguro siya mas mabarkada pa sa akin yun yung kuya ko, si Kuya Pao. So, yan. Yeah. Dahil itong titulo ng ating programa ay Paglalahad, ano yung matamis at mapait sa iyong journey sa politika? Well, Doon muna tayo sa mapait. Sa mapait no? Kasi ako tayo personally, when we go around and engaging sa mga tao, syempre we can always represent, hindi lang yung sarili natin, but as an elected official, we can always represent the office that we have, that we're holding. Kasi, fina-function natin. No? And part of our mandate is to go around talaga. No? So, siguro yung mapait, hindi ganun kapait, na we cannot really please everyone, pero kaya mong harapin at paliwanagan, no, na maging parte pa rin ng ating trabaho. Hindi yan, di ba sabi nga, addition. Politics is addition. Hindi ibig sabihin merong isang usapin na hindi kayo magkasundo or magkatugma ng opinion. Ibig sabihin hindi mo na isasama sa mga pinag-uusapan. The more that you need, no? Kaya to be an effective legislator, you should be more mas grounded ka talaga, no? To come up with one effective policy also, no? So siguro oras. Oras talaga. Time. Sa mapait na nakita ko kasi you have to divide it sa lahat, no? Oras na napagkakait sa pamilya mo. Yun. Sa personal mo. So, yun yung mapait na nakikita mo. At yung kritiko na hindi mo naman ginagawa, pero inaakusahan ka. May mga ganyan na pagkakataon. I think that is part of our job. No? Yes. Pero for as long as you know what you're doing and yung ginawa mo at hindi mo ginawa, you should not be that much affected of it. Ano naman yung matamis? Matamis naman kasi ang trabahong ito sabihin na natin na ito ang isa sa mga pinaka-fulfilling na trabaho pero hindi masyadong appreciated. Okay. Kaya pag may isa lang among na marami ang nagsabi ng nag-tap ng shoulder mo at nag-assure of your ginagawa is tama. Ang laking bagay, ang laking validation doon sa oras na mapait, no? Na deprive. So again, it's very fulfilling but hindi lang ganoon ka-rewarding, no? But hindi naman tayo pumasok sa It's public really public office. service. Yes, kasi not all, hindi lahat nabibigyan ng pagkakataon. Kaya pag andyan ka, gawin mo lahat. I agree. Oy, magko-commercial break muna po tayo. Magbabalik ang inyong programa, ang Paglalahad 2025. Boto mo, kinabukasan mo. Philippine Standard Time, 34 minutes past 4 o'clock. Ang Paglalahad sa RW 95.1 FM. Mahalaga ang bawat boto sa halalan. Pero paano natitiyak na secure at protektado ang ating boto? Halina't ating alamin ang mga security features ng Automated Counting Machine o ACM. Umpisahan natin sa balota. Ballot security. Ang bawat balota ay dinisenyo na may natatanging QR code at security marks para ang balota na tatanggapin ng makina ay iyon lamang para sa presinto na iyon. Access control. Tanging ang itinalagang electoral board ang otorisado at maaaring magpatakbo ng ACM gamit ang kanilang user-specific passwords at smart card security keys.
Voter Verified Paper Audit Trail o VVPAT. Ito ay ang pisikal na resibo kung saan pwedeng iberipika ng mga botante kung tama ang nai-record na boto ng makina. Digital Signatures. Ang bawat makina ay may digital signatures para magsilbing patunay na totoo ang election results. Data Encryption. Sinisiguro nito na ang lahat ng tinatransmit o pinapadalang data kasama ang election results ay encrypted para mapigilan ang unauthorized access o tampering. Secure Transmission of Results. Ang resulta ng halalan ay ipapadala ng sabay-sabay sa 7 data servers sa pamamagitan ng secure at redundant communication channels. System Logs and Audit Trails. Ang ACM ay mayroong detalyadong talaan ng lahat ng aksyon na maaaring suriin upang makita ang mga naging aktibidad ng makina. Nagsagawa din ng Local Source Code Review kung saan sinuri ng mga local stakeholders, kabilang na ang mga accredited political parties, IT experts at mga civil society organizations ang source code ng automated election system upang matiyak na ang software ng sistema ay sumusunod sa mga legal, technical at security standards at walang mga kahinaan o malicious code. Bilang pagsunod sa batas, sumailalim din sa International Certification Entity o ICE review upang matiyak na ang software at hardware ng AES ay sumusunod sa international standards para sa accuracy, security at reliability. Sa makabagong halalan para sa makabagong Pilipino, sisiguraduhin ng COMELEC na ligtas, secure at protektado ang bawat boto. Maraming salamat po. Para sa karagdagang impormasyon, sundan ng mga official social media account. 1FM. Philippine Standard Time, 37 minutes after 4 o'clock kayo nakatutok pa rin sa ating programa, ang Paglalahad 2025. Ito po si Alex Sembrano, kasama pa rin dito sa studio, Paulo G. Santos ng CLTV 36 at ang ating panauhin po, Vice Mayor BJ Tiger Lagman. Okay, this time pag-uusapan naman natin, nakilala na natin si Vice, yung kabataan niya, paano siya napasok sa politika. This time, let's talk about your plans, okay? Sa muli po ninyong pagkaluklok. Ina-assume na natin na maluluklok yan. Okay, so pag-usapan po natin, ano po yung mga programa na bibigyan ninyong pansin kapag kayo po ay muling nailuklok na vice-alkalde ng siyudad ng San Fernando? Thank you, DJ Alex, Sir Paulo. Kasi mabilis talaga ang panahon. No? On our first term as City Vice Mayor po ng City of San Fernando, although we are part of the Sanggunian as councilor, member ho tayo during the past years, also for 9 years, ang naging ibang trabaho ngayon, before we used to chair committees. But now, as a presiding officer, we oversee yung mga committees ng mga iba't ibang konsehal. And nakita ho natin na we need to institutionalize programs from different committees. Unang-una, hindi lang ho sa paggagastos ng pondo ng city government, but to set the direction, in not just preparing the budget, but allocating the budget for effective, efficient programs, plans and programs. Kasi alam naman ho natin na mga local chief executive, may kanya-kanyang strength, may kanya-kanyang forte. Yes. Pero may mga bagay din po na kailangan ma-institutionalize, na instill, na dapat taon-taon, hindi lang yan niraraos na programa. Kailangan, you have to see the effect of the program and improve it year by year. In doing so, hindi naman ho tayo sa nag-encroach or ng trabaho ng may trabaho. Kailangan ilagyan kung ang national government po merong mga or ang sa budgeting may mga statutory requirements, a certain percentage like 5% calamity funds and a certain 20% development fund sa total funding. Dapat ho yung mga ibang programa malagyan din ng mga ganyang klaseng ng local para ho sa ganon mabalanse yung governance in terms of social
governance or kung may political aspect man yan, somehow are balanced and regulated. And we see to it that these programs are not a clear example like scholarship grants. Yes. No? Meron ho, libre ho ang City College natin. Libre din po ang ating DABSU. Technically, we need to assist our students doon sa kanilang panggastos araw-araw. Yung transportation, other expenses. So, meron ho tayong educational assistance program. Dapat ho yan, taon-taon, lumalawak ang beneficiaries. No? Dumadami. Kasi, dumalaki ang budget natin taon-taon. So, ibig sabihin, kung meron naman hong nadadagdag taon-taon, dapat nadadagdagan din po ang mga beneficiaries. No? At hindi lang po pagka-election year dumadami. Dapat yan, ang programa ho, pag nakapasok ang estudyante ng nag-qualify, let's say on the first year, second sem, at na-maintain niya ang grado niya, na wala namang failing marks, dapat doon the second year, first sem, hindi na siya kailangan mag-reapply hanggang matapos ng fourth year ang estudyante para masiguro ho natin na makakapagtapos ng pag-aaral itong ating mga kolehiyo dito sa San Fernando. No? Yes. Gusto ko sundan yung sinasabi mo, kwento mo. No? Napakabuti ho yung terminong institutionalize. Kasi dito, DJ Alex, alam niyo baga, yung binanggit din ni Vice Mayor BJ Lagman, no? Pagka-election lang, o kaya pag malapit ng election, saka nadaragdagan yung mga scholar. Diba? O kung ano man yung mga iminumungkahing benepisyo. Sa usapin din ng health, yan. Ito, maliwanag na naririnig natin sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga pumipila na gusto nilang sumailalim sa ano pong medical attention. Yung paano mai-institutionalize na karakalda pa mo, manyiklod la pa kung kani-kanino, baka nita pong milabas itang karelang kahit pamangailangan para at least magkaroon ho ng katugunan ho yung kanilang mga problema. On your end, sa sanggunian, paano ho ninyo nakikita, particularly ito, universal healthcare, di ba? Alam ko kahit paano, pagka bumabayan yung mga LGU, kailangan ma-institutionalize kung paano ho yung pag-alalay ho natin sa mga nangangailangan. So far po, ang San Fernando, anong status niya ngayon? Well, ang nakikita ho natin importante, syempre number one, currently we are addressing the concern on the immediate, on the onset of the concern. But primarily, we want a preventive healthcare from the yung preventive, 'di ba? Alam naman ho natin 'yon na mas cost effective if we prevent it on early on. But ngayon po, one good example about institutionalizing programs specifically for health. Hindi ko naman ho sinasabing di kahon dapat. But syempre depende sa illness, You have to assist, to aid the specific patient doon sa kanyang karamdaman. At hindi dahil doon sa kakilala mo o hindi mo kakilala. So, doon papasok na not just criteria, but may bracket, na kung dialysis patient, kung cancer patient, kung to what extent ang pwedeng itulong ng local government. Kung dialysis po, libre rin po ang dialysis, pero may gastos yan buwan-buwan. Most of them 2 times, 3 times a week. Going back and forth to the dialysis center cost them also, ng family. And burden ho yan. Kaya kailangan ho, hindi ka lang minsan nagbibigay sa mga ibang pasyente, yung mga regular patients. At lalo, you have to establish and identify yung bilang so that in budget preparation, you can really somehow accurately give budget. Hindi yan yung parang may savings, pwede. O magtipid kasi gano'n. Walang savings, wala. Diba? Buhay po ng tao, pinag-uusapan. Hindi ho pwedeng tsambahan kung merong nakatipid sa kuryente, bumaba ang rate ng kuryente, nagka-savings. Tumaas ang gasolina, wala tayong savings. So I think, part of institutionalizing programs is setting aside priorities for those equally important programs ng city government. Again, pero hindi po tayo. Anong estado na nung binabanggit mong issue pa ba yun? Ngayon? Oo, issue pa ba yung hindi ma-institutionalize yung mga programa natin? Hindi, opo. May problematic ba? O, you know why, practicality. O nandun na tayo sa implementasyon? Kasi po, nagiging discretionary kasi sa local chief executive. Alam ho natin yan. Ako nga po, I am not in favor of iipunin tapos isang payout
hindi ako fan nun. I never attended any of the payout of the AICs of the city. Why? Kasi po, ang taong nangangailangan ng medical attention doesn't need to wait for the batch to be called bago mabigyan ng assistance. Kasi, kagaya po na nabanggit ko, yung tulong na nanggagaling sa pamahalaan, baka maya-maya burial na yung aabutan nung pag-aabutan natin ng tulong bago pa ma-schedule yung payout. No? That is not part of the institutionalized system for our healthcare na apply ka after a certain attend ka. No? I think it defeats the purpose of yung serving yung urgency nung tulong. But kagaya po nun, kung nasaan na, yun nga, hindi ho kasi, sabi ko, may kanya-kanyang forte ang mga local chief executive, no? And priorities na siniset. Kaya marapat lang na ma-institutionalize most of the programs. So, lalo na ho, yung mga nasa social. No? But then again, hindi ko ho sinasabing malayo pa. Pero patungo ho tayo doon. No? Siguro part of legislation, kasi ngayon ko nakita na oversee lahat kung ano ho yung si chairman on health, si chairman on education, si chairman on infrastructure, on environment, no. Dati kasi focus lang ako dun sa akin. Ngayon ko nakikita na lahat pala sila merong pangangailangan doon sa pag-institutionalize sa mga programs na taon-taon. To include also the department in charge. So, kaya ho lumilitaw na malaking parte ng governance is the mayors, no. But now we will try to be part of not the executive, no, hanggang sa legislative tayo, to make sure that in the next years ang pag-spend ng city somehow guided. Well, we are line budget. Oo, nandun naman po 'yun, no? Pero doon sa implementation, doon nagkakaiba. No, iba-iba, like seniors distribution, may kanya-kanyang style. Dapat ho yan medyo may guidelines talaga. Okay, bago tayo mag-commercial break, isang katanungan pa po, Vice. Ano po sa tingin ninyo ang mga dapat baguhin o idagdag sa kasalukuyang administrasyon ng San Fernando? We are part of the administration. Yes, sir. No? We are not criticizing it. We are, since ito nga, nabanggit ko nga po, we are part of the admin. Pero, Kung may programa. Kung sa babaguhin, marami pong pa. kailangan. Not really baguhin, but i-improve. Yes. No? I-improve. Kasi, most of the programs inabutan na ng ating local chief executive. And even before the previous administration, lumalaki ho yung programa kasi lumalaki ang budget. But, ako ho, ang kailangan dagdagan, ayusin, o i-improve, i-maintain, i-sustain is simpleng proseso. No? Simpleng proseso, sistema. I-simplify. Yung, like for the seniors, nakakaawa ho yung mga seniors na at their age, sa init ng panahon, and for consideration, they don't need to line up, hindi nila kailangan maghabol doon sa kanilang mga benepisyo, how big, how small. At the same time, for transparency purposes, dapat yan ho, eksakto ang bilang at walang nalalampasan, walang napipili, everybody, para pareho, no? Yun ho, isang gesture, no, na kung paano natin pinagmamalasakitan ang ating mga magulang, no, sa ating lungsod. Kaya nga ho ako nalulungkot pag nakakarinig ako ng kwento, hindi na umabot na abuso pa. No? Kaya binibilinan po namin ang mga seniors natin na wag ho sila magpipirma ahead of the program. No? Kasi minsan pinapipirma sila kaagad para daw po mabilis ang distribution, pagkatapos hindi na ho nila natanggap no, yung kanilang benepisyo kasi yung araw na yon wala sila. No? But then again, sistema ang kailangan ayusin at improve pa ho. Okay, magko-commercial break muna po tayo. Magbabalik ang ating programa, ang Paglalahad 2025. Philippine Standard Time, 50 minutes past to 4 o'clock. Ang Paglalahad sa RW 95.1 FM.
Handa ka na bang bumoto sa 2025 national and local elections at BARM parliamentary elections? Sa May 12, 2025, boboto tayo para sa senador at party list at para sa mga lokal na opisyal. Ang mga kababayang botante natin sa Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao o BARM ay boboto rin sa kauna-unahang BARM parliamentary elections. Ang regular na oras ng botohan ay mula alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Para sa mga persons with disability, senior citizens, kasama ang kanilang assistors kung ang mga ito ay rehistradong botante din ng kaparehong polling place at gayon din ng mga buntis, maaari silang bumoto ng mas maaga. Sa pamamagitan ng early voting hours, pwede na silang bumoto simula alas 5 ng umaga. Para sa inyong gabay, ito ang 8 hakbang sa pagboto. Una, lumapit sa Electoral Board at sabihin ang inyong pangalan, precinct number at sequence number. Ikalawa, titingnan ng Electoral Board kung ang inyong pangalan ay nasa Election Day Computerized Voters List o EDCVL at titingnan din kung may marka ng indelible ink ang inyong kuko. Ikatlo, kung walang marka ng indelible ink, i-verify ng Electoral Board ang inyong pagkakakilanlan at papipirmahin ka sa EDCVL. Ikaapat, ipapakita sa iyo ng EB chairperson na maayos at malinis ang balota. Ilalagay niya ito sa ballot secrecy folder at ibibigay sa iyo kasama ang marking pen. Para sa mga botante sa BARM, 2 balota ang ibibigay. Isang balota para sa national at local elections at isa para sa BARM parliamentary elections. Ikalima, pumunta sa voting area at bumoto sa pamamagitan ng pag-fully shade ng oval bago ang pangalan ng kandidato na nais mong iboto. Tandaan, huwag mag-overvote. Ika-6, matapos mag-shade ay ipasok ang balota sa Automated Counting Machine o ACM. Hintayin na lumabas ang resibo at tingnan sa screen ang ballot image ng iyong balota. Ika-7, suriin ang inyong resibo at ihulog sa nakatakdang lagayan. Ibalik ang folder at marking pen. At ang huli, magpalagay ng indelible ink sa kuko ng kanang hintuturo. Lumabas na ng polling place pagkatapos bumoto. O diba, madali lang. Kaya bumoto na sa makabagong halalan para sa makabagong Pilipino. Isang paalala mula sa Commission on Elections. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ng mga official social Sa RW 95.1 FM. Philippine Standard Time, 52 minutes past 4 o'clock. Kayo'y nakatutok pa rin sa ating programa, ang Paglalahad sa 2025. Ako po si Alex Zambrano. Kasama pa rin natin dito sa studio, Paolo G. Santos ng CLTV 36 at ang ating bisita ngayong hapon, City Vice Mayor BJ Tiger Lagman. Okay. Pao, may isa ka pang question bago tayo tumungo sa for or against. Bak na balin. Sa mga nakikinig ho sa atin na Fernandino, baka sabihin naman nila, bakit nauna si Vice Mayor BJ Lagman? Paano naman si Brens? Bukas din ho, mga kaibigan, itong ating Very pong much programa welcome. para ho kay Councilor Brens, 'di ba? Para yung mga lokal na issue, ito ho yung mga confrontational na tanong, 'di ba? Okay, ito susunod ko na confrontation na tanong sa iyo. Kasi public opinion ngayon na malaman na sinobra kayo keng balumi at kayo keng poder oversight power. Alam namin nasa poder ng lehislatura na meron kayong oversight power na tignan siyasatin ng maigi kung ano yung mga hakbang ng chief executive. Papaano ninyo tinitignan itong mga issue sa local na inyong nire-raise up at naturalmente political season ngayon sa mga hakbang ninyo kaagad-agad sasabihin politika yan at yung progreso mapipigilan yung progreso ating makanitan po na ketang konfrontasyon na sinobra ko ata kaya kayong pamagpigil ketang nung nanuman mo ni kalananing makapwesto yung chief executive damo. Particularly Mayora Vil Macaluwag. Makanano may sagutan nito? Well, yung oversight function ng Sangguniang Panlungsod, general
generally, ito ho trabaho ng ating opisina, to oversee and to ensure that accountability and transparency is in place, apparently meron lang ho for the 2025 budget. Meron lang ho talagang tinrabaho naman 'yan ng Committee on Appropriations together with the councilors din. Hindi lang naman ho ang committee ang nag-a-approve or disallow, The committee is parang the Committee on APRO represents the executive to the Sanggunian, and vice versa. The committee also represents the Sanggunian to the executive. So, ito ho, matagal na rin po ako naging member ng City Council, and I myself on the last term in 2019 naging committee chairperson on APRO. Nag-APRO po ako. So, talagang you need to really explain all the details, to sa mga kasamahan kung ano yung mga programang ipinresinta ng local chief executive through the departments. So, in this case, for the whole budget po, mayroon talagang hindi na approve, For the reason that may mga hinihinging dokumento, Hindi ho 'yan pwedeng sabihin politika, pero it's really the mandate and the function of the Sanggunian na alamin kung saan po gagamitin. Kaya ho yan hindi na allow because until the last day of the approval, inaantay pa rin po at hindi na ibigay yung mga dokumento pertaining to the list of the names, not just names, yung magiging plantilla ng mga job order. So, hindi ho yan, I don't find it a big issue, dahil it doesn't concern the general public, but ang usapin ho dito pondo ng bayan, Kaya, kung naibigay lang po at na-justify naman na may mga pangangailangan na ganito karaming tao, wala hong problema doon. And same with other, for the IKES also, Tinatanong lang, yun nga, paano ba ang pagbibigay kung merong inabutan ng nawalan ng buhay, kung pareho ba ang pagbibigay or something. So mga ganun ho. I think it's not, hindi ho kalabisan ang ginawang trabaho ng mga konsehal doon sa pagbawas, Kasi andyan ho ang pondo, in fact, pinangalagaan lang po ang pera ng syudad. But hindi ho na-deprive. At tandaan po natin na ang nais ng City Council kung ano po ang para sa kapakanan ng mga tao, doon tayo. Lalong hindi dapat magamit sa politika ang pondo ng city. But hindi po naglabis ang oversight function ng 8 Sangguniang Palansod. Okay. At this time, dadako na po tayo sa ating for or against. Mabilisan lang ito, Vice. Pipili lamang po kayo. Are you ready? Yes. Gina Okay. G, sabi ni Vice. Shoutout muna si Dr. Larry Cunanan. Ayan, yun pong Larry Pitpit. Yung ating Hello mga suki to dyan you. sa Bulacan. Yung mga naka-tune in ho sa amin. Saan pong panig ng mundo. Ayan, Okay. malinaw Alright. na malinaw daw. Let's do this. Pag-veto ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa panukalang batas na nagdideklara sa Pampanga bilang culinary capital of the Philippines, are you for or against? Against. Okay. Pagsasara ng ilang pangunahing lansangan sa San Fernando tuwing linggo para sa pedestrians at bikers. Four. Four. Kasi we need to explore. Pagbabawal ng jeepneys na higit 15 taon na upang mapalitan ng mas eco-friendly na sasakyan. Are you for or against? With reservations. Yung dapat serviceable. 4-day work week bilang solusyon sa traffic at work-life balance. Are you for or against? I think at this point against. Okay. And one more, pagpapahintulot ng same-sex marriage sa Pilipinas. Are you for or against? Against. Against. Fast talk, Vice, hiking o biking? Hiking. Hiking. Kapampangan food o international cuisine? Kapampangan food. Pagpapatayo ng bagong government center o pag-upgrade ng kasalukuyang City Hall? Government center. And mass transportation expansion or road widening projects?
Transportation. Mass Alright. transportation. Huling katanungan, Vice, bakit kayo po ang dapat iboto? Itutuloy po natin. Itutuloy po natin ang panunungkulan na merong pagmamalasakit sa bawat isa, panunungkulan po na merong dignidad sa bawat Fernandino, at panunungkulan po na may respeto sa bawat isa. No? So, simpleng pakikitungo, simpleng pakikipagtrabaho, pero nakikita ko na mas magiging effective tayong legislator if we have a certain relation, no, sa mga tao, no? At saka pag magaan ho magaan makausap ang mga tao at ang mga politiko natin, ang mga nanunungkulan, mas magiging proactive ang panunungkulan or governance sa ating lungsod. Alright. Siguro maisingit ko lang dahil ang inyong posisyon dyan sa legislatura. Sakali bang magkaroon ng pagkakataon na candidates forum at makakaharap yung mga katunggali, Gina G. Gina G. Okay. Thank you so much, Habang Vice. kita sa tapatang bayan. See you. At dyan na po, nagtatapos ang ating programa, ang Paglalahad 2025. Atin po nakapiling si City Vice Mayor BJ Tiger Lagman. Maraming salamat po sa inyong pagbisita, Vice. It's a pleasure to have you here. Yes, it's a pleasure too, no, na having me here. Hanggang sa muli, Vice. At habang namin, may nagko-content ka na rin ba sa social media ngayon? Wala Kumakain ka tapos bibigay ka ng trivia. Hindi, wala pa. Wala. Pero wala sa plano mo. Anong susunod na content mo? Tingin mo? Well, I think ano po, no. Partly it's about the city, no, at saka work related pa rin naman, no. We'll try. Kasi magko-collab kami ni DJ Alex. Baka gusto mo. O siya na, overtime na tayo. Paolo G, maraming salamat po. Ito po ang inyong lingkod na si Alex Sembrano. Ang inyong lingkod, Paolo G. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Abangan muli ang ating programa bukas, March 25, alas 4 hanggang alas 5 ng hapon dito sa RW 95.1 FM na sa bayang napapanood live sa CLTV 36 at masusubaybayan din sa Facebook page ng Sunstar Pampanga, CLTV 36 at RW 95.1 FM. Ito po ang Paglalahad 2025. Ang mga puro-puro na inyong napakinggan